Ayun, magandang araw po sa ating lahat. Mag-iisang taon na bago na nung last nating puntahan si Ate Judy, no? Muli natin siyang bibisitahin at kukumustahin kasi may nagpadala sa kanya na sponsor. So, naawa yung sa kalagayan nila dati. So, ngayon ate, tingnan natin kung ano na ba talaga yung kalagayan nila. So, ayan, biglang umulan. So, no choice kami kundi sumilong. Ayan, taka. Good morning. Good morning. Ha? Hoy, malaki na yung bata. Ay, Kasi pagod na. bakit? Oh. Ba't ka nahiya? Mayo, kalaton. Dapat kasi kahit walang bibisita, dapat maglilinis na eh. Ayun, malakas na yung ulan. Ito na nga po yung ano nila, Judy. Kumusta na kayo, Ate Judy? Okay, man. Ito na po yung batang, ano ba ito? Si Bibi Maria Isabel po. Maria Isabel. So, siya po yung sinundan ni Jasmine. So, pagkawala po ni Jasmine, so lumabas po ito si Maria Isabel. Ako. Ayun. So, ilang taon na siya? 1 year old po. 1 year. Ibig sabihin, isang taon na din kami hindi nakakapunta dito. Sa isang taon na yun, kumusta naman kayo? Okay naman po. Kaso lang, tinigil ko muna yung ano namin. Yung Ha? negosyo namin. Tinigil niyo muna. Dami po kasing mangungutang. Natural naman yung mangungutang. Kaso nga lang, dapat pipiliin mo din talaga yung Hindi na babayad. yun, mahirap kasi yung mga mangungutang, pag mangungutang lang sila magaling. So, pagdating sa bayaran, ikaw pa yung nagiging mali. Shout out sa mga mangungutang dyan. Ay, Shout out sa mga ngutang na wala ng bayaran. Ayan, nabigyan nga natin siya ng puhunan dati para makapagtinda. So ngayon, close na yung tindahan nila. Dahil maraming tindahan. So may mga nabago ba sa buhay nyo after 1 year? meron naman po. Kasi naging masaya din po kami. Naging Kahit masaya. nawala muna yung tindahan namin. At yung nag-focus ulit naman yung Yung asawa mo pagtrabaho. sa? Sa dati. Sa dati. Baka bumalik siya sa pultrayan. Kasi merong komplikadong problema. Kaya pinalis ko muna. Ang hirap eh. Bakit? Inaaway mo? Hindi. Hindi naman sa nag-aaway. Kaso, mahirap kasi pag nandito siya eh. Laging sumusugal. Sugalero. Sugal? Nako. Nakakainis. Buti na yung doon muna siya para hindi kayo mag-aaway. Asa na yung binigay namin Yung kumusta, padyak. kumusta na yung padyak na binigay Oh. namin? Okay naman po, nandiyan pa rin. Balita namin nakasanglado eh. Tinangga niya. Bakit? Dahil nga sa talpak. Pero, kukunin ko din yun ngayon ang katapusan. Kanino nakasangla? Doon po sa amo niya. Sa niya, pinagtatrabahohan niya dati. Nandoon. Sabi ko nga, Paano yan? Pagka ganyan yung ginawa niyo, wala nang tutulong sa inyo. Binibigyan niya sana kayo ng panghanap buhay. oo nga. Sabi mo nga Tapos, nakakahiya. ano nyo, sasangla nyo pang sugal lang. Naku, grabe naman. Hindi naman ako, yung asawa Hindi ko. yung asawa mo nga. Oh. Nakakainis nga kasi sabi ko nakakahiya mo sa mga nag-sponsor. Kasi binigyan na tayo ng tulong tapos ginanyan mo pa. Kaya nga, hindi na palago yung puhunan niya. Oo, hindi na nga napalago. Pero yung sa isda, Naging okay din yun. Kaso lang tinigil ko sa mahal-mahal kasi ng isda. oo. Tapos nauubos din sa ayun nga, lahat naman niya pinapangutang eh. Tapautang niya tapos hindi niya naman sinisingil. Hindi wala talagang babalik sa inyo. Walang babalik. Pati yung puhunan, Nung una, Dala pa. okay. Naging okay. Tapos ng mga siguro nagda na 2 buwan, yun, lagi na lang siya nagpapautang. Tapos doon ako nagalit sa kanya. Sabi niya, hindi na daw siya magtitinda kasi nagagalit na ako sa kanya. Sabi ko, hindi naman ako magagalit sa'yo kung ano naman yung ginagawa mo. Eh, nasabi ako,
Gutom ka na ba? Gutom na? Ha? Gutom ka na daa? Dahil pa man po. Ayan, yung sa mga bagong viewers po natin, ito si Ate Judy. May anak siya dati na 2 years old na mayroong, ano yung sakit niya? Leukemia. So natulungan po natin na may paggamot. Kaso talagang siguro hanggang doon na lang yung buhay niya. Kaya, binago ko siya ng buhay. So, ilang taon to? 1 taon na. Baka buntis ka na naman. Ay, hindi. Ayaw ko na. Kahit kailan ayaw ko na talaga. Mabuti naman. Tama Kasi ang hirap eh. Yung mga nagdaan na panahon na naging problemado ako, tapos problemado yung pamilya ko. Ang hirap-hirap. Kaya ayaw ko na talaga. Isip ko na mahirap Siyempre. talaga. No? Kailangan dapat maging lesson learned yun para... Kaya gusto ko din Tama na na makatulong sa asawa ko, tapos sa mga anak ko na nag-aaral. Ang hirap din kasi nag-aaral sila. Oo. Kailangan nilang maaral eh. O, nagsaing na ba ka dyan? Oo, sorry. Anong ulam niya? Lumpia. Lumpia? At least meron. Bakit meron? Ay, hindi So ito nga, napadaan kami dito para kumustahin ka at ibigay itong padala ni Ma'am Edwards. So nagpadala siya ng 2,000 para sa'yo. Oh. Thank you po. Marami pong salamat sa nagpadala nito. Yan, si Ma'am Edwards. Ma'am, marami pong salamat sa binigay yung tulong sa amin. At pasensya na po sa mga nakaraang kasi dami po talagang problema at sa natigil yung tindahan namin. At gawa din po, kaya natigil din po yun kasi palagi po kami nasa ospital noon. Balik-balik kami nito. Oo. Kaya palagi po siyang nangingitim. Kaya Ay, lagi oo po nga siyang din. chine-check up. Naalala ko nung yung last na punta namin dito, yung nasa kagaling na sa ospital. Hindi pa po yun yung last. Marami pa sumunod doon? Marami pa. Kasi na-confine po siya sa ospital. Siguro po 2 linggo na-confine po siya. Yan. Pero okay na din po siya. Ngayon, hindi na siya. Hindi na. Bakit namumutay? Ay, nangingitim? Dahil daw po yung siguro po maliit yung lalamunan niya, hindi nakakapasok yung Hangin? gatas. Tapos may nahirapan siyang huminga. Sabi nga ng doktor, ipaano ko daw po siya. Ipa-x-ray yung baka daw po may butas sa puso siya. Sabi ko sana wala naman. Kasi napakahirap pag ganun. Sabi ko sana wag na. Ay nako. Pero So, ngayon, na din po okay na siya ngayon, no? Okay na. Masignal na siya ngayon. Ayan, basta yung mga nangyari noon, Pasis-pas. oo, kalimutan mo na. So, simula itong panibagong buhay na. Oh, tama yun, bumagsak kayo dati. So, ngayon nagtrabaho yung asawa mo. Hindi naman po sa Maganda ibubuksan ko din ulit yung tindahan ko. Kaso maliit pa kasi siya. Napapabayaan. Huwag mong pabayaan kasi lagi pa nasa ospital yan. Simula ng paglabas niya, siguro magwa 1 month, dinala namin sa ospital. Tapos hanggang po siya 3 months, balik-balik kami sa ospital. Yung ibang pera po, nagamit namin sa ospital. So, okay lang yan. So, tuloy lang ang buhay, no? Kahit gano'n. Thank you po. Marami pong salamat. Sabihin ka pa? Sa inyo, Roy, salamat. Sa mga kasama mo, salamat din. Yan. Welcome. Yan. Ma'am Edwards, maraming salamat po. Yan, nabigyan na po natin kay Ate Judy. Yung pinapamigay niyo po. Suportahan po din natin si Inang Guaba sa kanyang YouTube channel. So, lagi po siyang nag-sponsor po sa atin para sa mga kababayan po natin dito. Yan. Support po natin yung channel niya, Inang Guaba. So, maraming salamat po and God bless po sa ating